okay uh illustrative problem uh, so regarding dun sa ating chapter 3 uh flow of water through soil okay the first problem is uh, ce uh, may 1999 ano okay the problem is uh, a sand layer having the cross-section area as shown in figure 3.15 3.15 has been determined to exist for 350 meter length okay, of the Libby. Okay, the coefficient of permeability of the sand layer is 3.5 meter per day. Yan yung value ng ating ano, K. Okay, K coefficient of permeability or the hydraulic conductivity. Now, the, the question is determine the flow of water into the ditch in liter per minute. So, ang tinatanong dyan is discharge. Per mit, uh, per mi, uh, liter per minute. Ano? In liter per minute. Okay? So, yung ating figure, 3-15, eto. So, nakikita nyo. So, libi parang dam siya, no? So, yung level ng tubig is, sa kabila is uh, 140 meter. 140 meters eto and syempre ang tendency ng tubig is pumunta doon sa kabila okay and yung level ng ating ah uh, ah uh, tubig dun sa kabila the water surface is 120 meters okay so ang ang tanong is ano yung discharge diyan yung pag flow gaano kadami yung nagpo flow papunta doon. okay so yung libi natin is ah uh, impervious libi meaning ay walang dadaloy na tubig dito sa ating uh, na yan. Okay, and then uh, naka ano siya, naka rest sa ating sand layer which is 1.5 meter thick. Okay? And naka rest siya dito sa impervious foundation material. Meaning hindi din dadaloy diyan yung tubig. Saan lang dadaloy diyan yung tubig magfo-flow? dito sa ating sand. Okay? Sand which is 1.0 meter thick, 1.5 meter thick. Okay? So, yung ating formula using the Darcy's law, Darcy's law is yung discharge is equivalent to uh KIA. Okay? Yung K coefficient of permeability given yan which is 3.5 meter per day. Yung, e, yung I, so hindi uh, nakagiben sa figure pero kukunin natin yan which is equivalent to uh, difference in head over the length uh, travel by the the water ano the length uh, the length travel by the water total length okay then yung area yung area dyan is the cross sectional area kasi ito ito ay uh, parang side view ano So, yung cross-sectional area na dadaluyan niya is ito. Ayan. Itong area nito. Imagine nyo, yan ay nakaganyan. And then yan. So, yan. So, 1.5 meter thick. 1.5 meter thick. Ang kanyang ano, then ito ay per meter length. Ilang? Gano'ng kahaba? Kung gano'ng kahaba ito. So, ito, this length multiplied by the thickness. Yun yung cross-sectional area. na dadaluyan noong tubig natin. Okay? Uh, so, nakagiben na 350 meters yung uh, haba ng ating levy. Levy, you ano? Know? Haba. So, so 350 kung gano'ng kahaba. Yan yung area natin. Okay, ito. So, 350 daw yung haba. 350, and yung multiplied sa thickness, yun yung area natin na dadalo yan. laging, laging ang area is perpendicular doon sa ating flow of water okay. so, yung uh, 3.5 meter per day given, so, yung hydraulic gradient ay, so, paano makukuha yan, so, from the figure yung ating uh, difference in head or the difference in water surface ay ito ito Okay. So, para makuha ito, itong uh, difference in ano na yan, uh, head ay elevation. First, ele yung elevation na 140 minus 120, which is equivalent to 20. Okay. 20. Kaya nag-20 dito. Ayun, Makikita nyo yung 20 over. The total length travel is uh, given sa figure, which is 110 meters. 110 meters. So, h over l lang makukuha natin yung uh hydraulic gradient okay simple question is the discharge ano yung discharge per liter uh uh discharge in liter per minute okay so yung trip uh, substitution lang 3.5 meters per day so substitute dito ayan ito yung formula natin nakuha natin yung tatlo substitute lang ayan so 3.5 Uh, meter per day ang unit niya times hydraulic gradient na 20 over 110 times the cross sectional area ano yung cross sectional area yun yung kanina 1.5 times 350 thickness times yung length which is equivalent to 100 uh, 525 square meters okay square meter ay ngayon ang tanong is in liter per minute so conversion lang ano conversion lang So, ang sagot dito ay 334.1. As you can see, cubic meter per day siya. Okay? So, conversion lang. Convert natin itong cubic meter into liter and itong day into minute. So, conversion lang. Times 1,000 liter kasi there is a 1,000 liter in 1 cubic meter. Okay? So, maka-cancel yung ating cubic meter. So, simple calculation lang. Matitira na 'yung liter. Okay na. So, ang target naman natin 'yung day. Convert natin. So, there is there, there there are 24 hours in one day. Okay? So, cancel 'yung uh, day, magiging 24 hours, but ang target natin is in minutes. So, we have to multiply it by 1 hour over 60 minutes. Okay, para ma-cancel yung hour at ang matit matitira na lang ay yung minute. So, type lang sa calculo lahat ng numerical coefficient and then multiply, multiply, multiply. Ang lalabas Ah, uh, na discharge is 232 liters per minute. So, yun, ganun lang kasimple ano. Okay, ganun lang kasimple. Next problem is problem 3.5. So, a falling head permeability test. So, falling head siya. So, bumababa, ano, ibig sabihin ay fine grain soil ang ang uh, inaano natin dito, fine grain soil. Okay? So, from our lecture. Okay, the a falling head permeability test was run on a soil sample 9.6 meter in diameter. And, nasan yung figure niyan? So, ito yung figure, ano, yan, ito yung figure. Okay, so may soil specimen Nakikita nyo, cell specimen, ang length niya is 10 cm. And, uh, yung diameter, so ibig sabihin, ito ay bilog. Bilog yan. So, bilog din yung ating uh, cross-sectional area ng ating cell specimen. Ano? Having a 9.6 cm in diameter. And, yung ating inlet pipe is ito. Ito, which is 1 cm in diameter. Okay, so falling head siya. Falling head uh, test ang ginawa. Meaning ay uh, pag naglagay tayo ng tubig dyan, uh, i-stop natin yung lagay, then lelet natin na bababa yung tubig dito sa pipe na yan. Bababa. Okay, so from H1 to H2. Initial height 1 to final height 2. Okay, magiging ganito yan. Ito yung initial height. Okay? H1. And then, uh, suddenly, bababa yan. So, ito yung magiging H2. Okay? H2. So, okay. So, polling head test tayo. Okay? Balik tayo sa problem. Uh, a polling head permeability test was run. A sample 9.6 cm in diameter. So, ayun na. You know, 9.6 cm in diameter. And, uh, and 10 cm yung uh long 10 cm long yung soil sample natin as you can see ano the head at the start of the test was 90 cm okay yung itong you at the start the head at the start test was 90 cm yan yung h1 natin h1 kasi yan yung uh, uh, initial initial h1 eh okay initial height kasi babagsak siya eh Okay, falling head permeability test tayo. Okay, so the coefficient of the permeability of the soil was found to be 5 times 10 raised to negative 6 cm per second. So, yan yung value ng K natin. So, the diameter of this tank pipe was 1 cm. Okay, so all, all the given values ay naka-plot na dito sa ating uh, figure. Okay, so yung H1 is uh, giniben which is equivalent to uh, 90 cm. 90 cm. Ito yung H1 natin. So, ang target value, unang tanong, determine the flow at the start of the test in cubic centimeter. So, sa una, determine the flow. So, lagi niyong tatandaan na yung ating uh, Darcy's Law is very useful. Itong formula na to. Discharge is equals to kia kia kung tawagin namin dati, ano. Kia or yung k ah, yun yung velocity, average velocity times the cross-sectional cross area. Okay? So, part A. So, napakadali lang. given naman yung k. K. And yung ating i, ah, hydraulic gradient. So, yung h1. So, h1, which is uh, uh, 90, ano? 90 ang naka-given. At the start kasi, yun ang tanong eh. At the start. So, 90 9 uh, uh -huh. okay so 90 h over l so 90 over 10 over 10 yung head natin over yung distance traveled na na tinravel nung ating uh, tubig which is 10 cm 10 cm so 90 over 10 yung ating hydraulic gradient as you can see ano yan 90 over 10 h over l yan Okay? And then, uh, yung ating cross-sectional area. So, alin yung gagamitin natin na cross-sectional area? Cross-sectional area ba nito? Or cross-sectional area nito? Okay? Since dito yung bumababa, so ito yung gagamitin natin, cross-sectional area. Okay? Cross-sectional uh, area no? so pi di uh, pi ay sorry ano uh, ang tanong pala ay sa soil sa soil okay sa soil sa soil determine the flow of the star the test in cubing. okay so determine flow pala flow so meaning ang gagamitin natin is itong area nito okay diyan dumaan yung tubig eh okay and uh, pi d squared over 4 yon so yung diameter ng cell specimen is uh, 9.6 cm pi d squared over 4 so sub, uh, calculator makukuha natin yung sagot na point uh, 003257 cubic centimeter per second so ang, ang tanong yata is cubic centimeter per hour okay ang hinahanap so conversion lang So, convert natin. So, multiply lang natin yan na Multiply lang natin ang... Uh, so, convert muna natin. Ano? There are 3,600 seconds in 1 hour. Uh, 3,000 seconds in 1 hour. So, 1 hour. So, cancel na to. Oh, per hour na siya. So, multiply lang natin ng 3600 seconds okay so 11.72 yung lalabas okay so next is uh, next problem na tanong question is uh, determine how much head was lost during the first 30 minutes okay So, kasi mag, mag, magpo-poll siya eh. Polling head test tayo. So, may, merong ma, ma malolos na head. Okay, bababa. Bababa yung tubig. So, after 30 minutes. After 30 minutes yung tanong. So, yung ating formula ng uh, ng uh, ng uh, discharge is uh, di ba AS uh, times uh, area ASDH over uh, Q. Okay? Then, since bababa in terms of H, ito yung magbabago eh. Okay, integral natin in terms of h. Okay? So, yung formula ng uh, ng, uh, dito, ng discharge, ay q is equals to volume volume uh, over time. Tama? Volume over time. Ngayon ang ating uh, ating uh, volume ay in terms of h dapat. So, area, surface area, times ito yung area, no? Area. Times yung h. Kaya lang ay nagbabago yung height natin. Kaya, ah, uh, dh sya. Then, integral natin na ang limit is h1 to h2. Okay? So, ito yung formula. Ayan. So, pwede, pwede nyo din naman gamitin yung ating derived formula kapag ganyan, ano? Ah uh, so ayan. ito ito yung formula. May derived formula tayo kapag polling head test. Ito yon. Okay. So ito ay nakuha lang din naman using the integral itong kanina. Ito. Yan. kaya lang ay try nating uh, gamitin ito. Uh, tingnan natin kung parehas yung sagot. So, t is equals to integral of as uh, dh over q. Uh, ang limit ay h1 and h2. So, yung as natin, diyan, this time, since uh, san bumababa yung ating, ano, San bumababa? Dito, dito bumababa yung head natin eh. Pumupunta, polling head test, oh, bababa. <coughs> so, itong area nito, ang i-consider natin. Okay? So, yung AS dyan is, uh, kaya 1 ito eh. So, 1. So, nakita nyo, yung diameter ng pipe natin is 1. Ay, 1 cm. So, pi d squared over 4. So, pi over 4 yung AS natin. Constant naman yan na hindi siya magbabago yung area. Kasi uniform yung ating pipe. Okay? So, AS. So, pi over 4. And then, yung Q. So using the Dorsey's law, kia. So given yung ko uh, permeability coefficient and yung H uh, yung hydraulic gradient natin is uh, yung H ay nagbabago. So variable 'yan. Over length, constant yung length na 10. So H over 10. So tama. H over 10 times the area area nung ating ano naman ano? Nang soil sample. Kasi discharge yung ating tanong. Nang soil sample. So, 9.6 ang ating gagamiting diameter. Okay? So, substitution ay ito yung magiging uh, equation for the discharge Q. So, pi over 4 times yung may in terms of H sya. In terms of H. Ngayon, uh, substitute natin lahat ito. Ito uh, doon sa Q sa Q and then yung AS uh, substitute din so pi over 4 so mangyayari dyan ay ganito yan and yung ating time is uh, 30 minutes is equivalent to 1800 seconds ano yan in seconds in seconds kasi yung ating gamit in, ang hinahanap natin ay in seconds So, dapat kung seconds ang unit dito sa kabila, dapat seconds din dito. Okay? Yan. So, direct substitution lang. So, pi over 4, constant itong mga to. Yung pi over 4 na yan. And then, yung 90, yan, constant yan. Ilabas natin yan. And then, the integral of uh, uh, 1 over h dh is ln ng h. LN ng H so makikita niyo oh. No? LN ng H then ang upper limit is 90 so naka yan. at at the start of the experiment 90 cm yung kanyang uh, H1 okay and yung H2 yan yung ating uh, uh second uh, head or the final head ano, after 30 minutes na pag uh, discharge 30 minutes na discharge no So, yung H2, hindi natin alam. Hindi pa natin alam. Itong 0.082944 na yan, nakuha yan using simplifying this. And ito. Okay, cross, uh, multiply lang yun. And then, uh, evaluate natin to Magiging ganito. So, Ln ng 90 minus Ln ng H2. Okay. So, ang LN9, LN90 ay constant sa ilagay lang natin sa sa calculator may lalabas na sagot ano then ang magiging uh, equation na is ln ng h2 na lang in terms ito yung nahanap h2 4.41686 okay so next diyan ay uh, compute for the value of h2 using that equation ano yung ln ng h2 Of, uh, equivalent to 4.41686 uh, so, Okay And ang magiging sagot nyo is 82.84 uh, 82. cm Yan yung H2 So bali ang mangyayari sa figure na yan Nung una Ay 90 90 90 cm, after 30 minutes naging bumaba ng H2, yun na yung 82.4 82.84 ano, ay ngayon, ang tanong is head loss head loss, so the loss of head so kunin natin yung difference nito difference nung uh, 90 90 at saka nung second height second head which is 82.84. Okay? So, 90 minus 82.84, yun yung ating uh, difference in head or loss of head. So, iyan na yun. No? So, 90 minus 82.84 and that is equal to 7.16 cm. Ito yung loss of head. Okay. So, how about naman? Pag ginamit natin yung derived formula, kung parehas lang ba yung sagot. Okay? So, para makuha yung H2. Kasi, kasi yung unang hinanap dun sa kaninang process is H2. So, ganun din dito. So, substitute all the value. Tingnan natin kung gaano kabilis. Given to. And then, itong area na to, yan yung area ng pipe. Ito na yun. So, times length. Total length of the sample, yung pinagtrabela ng tubig. So, 10 cm. And yung area na malaki, big letter A, eh, yan yung area ng ating lupa, soil specimen. And then yung uh, from T2 to T1, so at initial time natin, syempre 0. Doon siya nag-start eh, start from rest siya eh, no? So 0. Then after 30 minutes, so naka seconds siya, 1,800 seconds. After 30 minutes yan, ano? So, 1, 8, minus 0. Then, ln of 90 over H2. Okay? So, nasa formula yan, yun sa ating lecture, uh, lecture ano, 90 over H2. So, the only variable is H2 lang. So, find the value of H2 using this uh, equation. Okay? So, Ln ang 90 over H2 is equal to 0.0829. Okay? So, evaluate lang ito lahat, at saka ito yun ang naging labas ito 0.0829 okay so paano makuha yung h2 diyan so magte-take tayo ng uh, e both sides okay uh, both sides ng ating equation e raised to uh, ln ng 90 over h2 yan kasi uh, e raised to ln okay ayusin natin sulat e raised to uh, ln natural logarithm of x is equal to x. Tama? Cancel yan. x. Okay. This, ang x natin is ito. Okay. And kung nag-take tayo ng natural logarithm dito, mag-take din tayo dito ng e. Okay. e. And e raised to 0.0829 ay constant yan, type lang sa calcule, nasa calcule yan, ano? And, uh, may lalabas na sagot yan at uh, cross multiply lang, mapunta doon and ito, so 90 over e raised to 0.0829 is also equals to 82.84 Okay, that is the second uh, head So, ang uh, tiyatanong natin loss of head, so h1 minus h2 Again is the answer is 7.16 cm. Okay? 7.16 cm. Next question is uh, determine the flow after 30 minutes. Okay, so madali lang. So 30 minutes lang din. Ano, yung kanina. So in cubic centimeter per hour. So pwede na nating kunin yung ating uh, ating uh, ating details doon sa part B. Kasi in 30 minutes din siya. No? So, ating formula for the discharge is using Darcy's law. Q is equals to Kia. Okay? Yung K is the coefficient of permeability ng ating soil which is given. Given yan. Uh, equivalent to 5 times 10 raised to negative 6. And the loss, uh, the, the hydraulic gradient I, okay, hydraulic gradient ay uh, uh over the length, okay? So bakit uh 82.84. Okay? Bakit 82.84 yung ginamit. So after 30 ano daw eh. Okay? Uh after 30 minutes yung discharge. Okay, yun yung second ano eh uh, head. So yung head niya as using uh, Darcy's law is uh, uh 82.84 yun yung ating H2 or 90 minus yung ating head loss initial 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 height my, of the surface of the water at the inlet pipe minus yung ating head loss na 7.16 so ito yung gagamitin nating uh, H dun sa H over L na hydraulic gradient no H over L hydraulic gradient. So, kaya 82.84 yan. So, yan. Kasi ang tanong is after 30 minutes, so, yung H nya is yung difference. Ah, yung ano, yung pad, padalwa. Ano? 82.84 times uh, over 10 times the cross-sectional area ng ating soil specimen. So, 9.6 yung gamit. Yan. So, substitution lang sa calcule and makukuha natin yung 10.79 cubic centimeter uh, per second per second so tsaka na lang ikat ito yon lalabas din conversion lang okay multiply lang ulit ng 3600 seconds over 1 hour okay next problem is a permeable soil is underlain by an impervious layer So, may ano yan. As shown in figure, ang figure ay ito. Okay. Yan. Ground surface and yung ating uh, impervious layer nandyan sa baba. And then, yung direction of seepage, dito magpo-flow yung ating tubig. Yan. Sa, sa anong yan. Yan magpo-flow. And the ground water table is nandito. So, walang impervious material dito. Meaning, ay hin walang pressure dyan. Yung ating pressure dyan is at standard temperature. 101.3 kPa or 760 mmHg yung pressure dyan. Uh, meaning, walang pressure dyan. Ano? Uh, standard yung pressure. Okay? And, uh, uh, for the permeable layer K, okay, permeable layer, Okay, yung permeable layer, yun na yung dadaluya no? ating tubig. Yun yung, uh, blur, yun yung ano, uh, may shade, shaded area. Okay? And the coefficient of permeability is equal uh, to 0.0048 cm per second. And then yung H, yung ating H dyan sa figure is ito. Vertical, the vertical distance from the water table uh, water surface up to the im uh, down to the impervious layer. Ito yung H natin. Okay? So yan. So ang um, ating H is 3 meters. Okay, given. And yung alpha yan yung degree of inclination ng ating impervious layer. Ano? So 5 uh, degree. 5 no? degree. Ayun siya. 5 oh. degree degree. Okay. Degree of inclination of the impervious layer or the water surface ano? Water groundwater table. groundwater table. Yan. So ang tanong is calculate the hydraulic gradient. So, ang hydraulic gradient, again, is I, tama. Yung H, yan yung ating difference in head. Okay? Head. Okay, then yung ating alien yung distance traveled by the uh, the water no. So, letter A muna tayo. H over L. Okay? So yung tube yung ating ah uh, yung ating to uh, imperviously ah uh, ah uh, permeable layer is ah uh, at uh, inclined at alpha 5 degree ano 5 degree ito yon ayan so yung ating uh, h over yung h distance traveled by the tubig water is ito ayan hanggang doon okay ayan. so ito ay hindi ito ha yan ay horizontal uh, distance horizontal distance. Okay, yung L na dapat i-substitute natin is ito. Okay, yung dinaluyan. Okay, dahil naka-incline naka siya eh. So, para makuha ngayon yan, para makuha, uh, using the degree of inclination, ito yung alpha natin. Kung, uh, tayo ng triangle, ano? Ito yung ating hypotenuse. Diyan yung length. Yan yung ating dadaluyan ng tubig. Okay. And yung alpha natin is ito nandun. Ayan. And then ito ay vertical, horizontal. Okay. Ito, ito ay L. Yan na yung L. Ang target natin is ito. Ayan. Okay. So, yan ay, kasi dito, cosine of alpha yan eh. Cosine ng alpha is uh, adjacent over hypotenuse. Okay? And kung i imam i, ma, i ta transpose natin yung mga yung equation na yon, ah uh, 'di ba, yung a uh, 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 cosine ng alpha is equals to L over the hypotenuse. Okay? Para makuha itong hypotenuse na yan is uh, dapat yung L i-divide natin ng cosine alpha. So, yan na yung distance dyan. Okay? ito yung magiging, yung pulang yan, yan yung L over cosine alpha. Yan yung distance traveled by the water. Okay? No, kaya L cosine alpha yan, no? Ito L over cosine alpha. Okay? And yung head loss is the difference of the head. Ito yon May may head may surface water Yan, may surface water dito so difference in head is uh, Ah uh, given itong L na ito so tangent tangent ng alpha uh, is equivalent to opposite over adjacent So para makuha itong opposite na to using the tangent uh uh tangent uh, uh of alpha ay L times tangent ng alpha yun yung ating H ayon L times tangent ng alpha So h over l h over l itong h na to head a uh, difference in head over ito so yan yung ating hydraulic gradient simple lang substitution lang and magiging ganito din naman yan uh, sign ng alpha so uh, uh kung ma-remember nyo yung yun sa ating lecture ay uh, ganyan yung ating hydraulic gradient kapag ganito ang ating problem. So, walang impervious layer dito sa taas. Okay. So, ganyan. So, sa ng alpha agad yung ating uh, uh, ating uh, uh, hydraulic gradient. No? Hydraulic gradient. Yan. Okay. And next uh, question. Is, uh, yun lang, substitution lang. Yung I, uh, substitution lang. Sine ng 5 degree is 0.08716. Okay? Sine ng alpha. Uh, trigonometric lang. Cancel yung L. L. Okay? And uh, tangent of alpha is equivalent to sine over cosine. Oh, therefore, yung ating sine ng alpha is equivalent to... Uh, is equivalent to ano uh, cosine alpha tangent alpha okay cosine alpha tangent alpha so magiging ganito na lang yung hydraulic gradient so meron pang way para makuha yung ating hydraulic gradient so gamit ito gamit itong itong h itong h h yan yan na yung uh, difference in head yung h and then itong kunin natin itong linyang to in terms of h okay in terms of h so ito ay alpha tama so ito ay let natin na ito ay uh, uh, length uh, l, maliit na l and then uh, itong h yan na. so yung sign ng alpha natin sign ng alpha is equivalent saan h over uh, L. Okay, H over L. Yung sign ng alpha. So, yung ating L dyan is therefore is equivalent to uh, yung L dyan is H over sign ng alpha. Correct? Yung ating L. Ito ngayon yung ating dadaluyan ng tubig eh. Yan. Itong L na itong maliit na yan. So, using the hydraulic gradient formula, H over L, yung tadalo tubig. So, yung H natin nasa taas, over, ano, uh, uh, uh H over sine ng alpha. H over sine ng alpha. Okay? Sulat natin ng bukod. H over, H over sine ng alpha. Okay? Cancel out ito magiging sign alpha na lang yung hydraulic gradient natin okay so what? another way yon ano? but ganun din ang magiging sign alpha ang magiging uh, hydraulic gradient so yung uh, ating hydraulic gradient is 0.08716 next question is the letter b Letter B. Ang tanong sa letter B ay calculate the flow of water per meter width in cubic meter per hour. So, flow of water, discharge again yan. So, yung discharge kapag uh, soil uh, is using Darcy's law. So, Q is equals to kia. Yeah. Kia. Yeah. Okay. So, yung coefficient of permeability, constant yan. Given. Gineven dito nasan yun? Coefficient of permeability is 0.0048 cm per second. Yan yung coefficient of permeability. Okay. So, given. So, uh, next ay eh, yung, yung hydraulic gradient natin is, eh, yun, nakuha natin kanina, ba diba? Ito yon Okay. Yan na yun. Yan yung hydraulic gradient natin. And yung cross-sectional area, nung dinalo yan ng tubig, ito na ba? ah uh, itong 3, 3 times yung length na ba? Yung, yung papunta doon? So, hindi. Dapat perpendicular doon sa flow of water. So, ang kukunin natin is ito. Ayan, oh. So, pag kinuha natin yan using trigono, trigon, trigonometry, ay 3 cosine alpha. 3 cosine alpha. Ito yan. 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 Yung perpendicular na yan. 3 cosine alpha. Ayan. So, yung alpha ay yun. So, opposite. ang, ang cosine ng alpha is opposite. Ah, adjacent over hypotenuse. So, meaning, itong line na ito ay 3 cosine ng alpha yan. Okay. And multiply saan? Doon sa 1 uh, meter. 1 uh, one unit width. 1 okay, unit width. Kaya, may 1 dito. Times 1. Yan. Times 1. 1 unit uh, length. Times 1 unit length. Okay? So, kasi naka side view tayo. Naka side view. Yung cross section yan is ito. Tapos yan. yan. Naka ganyan kasi yan. So, yung cross section is yun. Yung nakatabingi. Naka slant na yan. Ayan. Yan, itong anong yan. So, hindi itong nakatayo, ha? Yan, yung, naka, yung perpendicular dun sa flow of water. Okay, yun yung area dapat. Then, yun, substitution lang. ah uh, yung K given, yung hydraulic gradient, ito. Then, yung area, 3 cosine ng alpha times 1 unit length. oh, equivalent to. So, substitution, ang makukuha ang sagot is 0.0048 cm per second. Um, uh, ah, hindi pala. Nandun pala sa sunod na page. Okay. Sunod na page. So, substitution yung value ng k. 0.0048. Uh, Tapos, ito yung uh, L, I, hydraulic gradient. And ito yung area. So, bakit na-adjust ng decimal? So, dapat may uniformity yung ating uh, mga mga tag dito yung ating uh, units kung meter ang length dapat meter lahat kung kung ang time is in seconds dapat seconds lahat so conversion lang yan kaya naga uh, ano okay 0.00048 oh, in terms of anihan uh, uh meter per second i think ito yan, ito meter per second and oh, 0.004 A meter per second 'yun yung K and then yung uh, i hydraulic gradient so yun nat yung, yung nakuha natin sa part A uh, 0.08716 and then yung area 2.99 So magiging sagot is 0.001251 cubic meter per second per meter Bakit per meter per 1 unit length siya. Okay? Per meter. So kaya ang sagot, uh, kaso ang target natin is cubic meter per hour. 'Yun yung uh, ni require sa ating tanong. Uh multiply ulit natin ng 3600 seconds over 1 hour. Okay. So magiging sagot is 0.045 cubic meter per hour per meter per meter. Okay. bakit nagkaroon ng per meter pa? Dahil per one unit length tayo. Per one unit uh, length. Okay, itong one na ito. ito. Per one unit uh, length. Okay. Okay, sinabi ko, uh, ito yon Ito yung one. Okay, tayo cross-section. Okay? So, yun. And then, find the volume percolated per day. Next question. Calculate the total amount of water percolated per day per meter width in cubic meter. So, calculate the total amount. So, ang hinahanap dyan is volume. Okay? Kung nakuha na natin yung discharge, ay... Siyempre, yung, yung discharge is volume over time. So, para makuha yung volume, we have to multiply the discharge into time. Ay, okay, sabi 24 hours daw. After 24 hours, you know, after 24 hours per day kasi, per day. So, there are 24 hours in one day. So, we have to multiply it by 24 hours. No? 24 hours. And then, and then, makukuha natin yung volume in cubic meter. So, 1.08 cubic meter. Okay? So, yun. So, next problem is the water flows through the permeable layer. So, kung kanina ay uh, walang uh, yung water table dito is uh, at standard temperature. So, dito naman ay hindi. So, makikita nyo. Naglagay ng piezometer dito. Piezometer dito. Kung, kung water table yan, level yan level. pero dahil merong impermeable layer dyan, ito nagkakaroon ng pressure dito sa daluyan ng tubig okay, impermeable layer yan yung uh, nagko-contribute ng pressure dun sa ilalim kaya nagkakaroon ng ah uh, uh, difference in head okay, and kapag may difference in head dyan, so may pressure dyan okay So, water flows through the permeable layer as shown in figure 3-18 given the H. Ang H is 3.5 feet. Uh, yung H is the, ito, vertical distance. Ito yung ating daloy ng tubig. Yan. Yan. Dito da daloy. Eh. Okay, dyan. So, ito daw vertical distance nila. Yan yung H. Okay. Yan yung H and uh, 3.5 feet yon and then yung yung h na maliit yan yung difference in head ng dalawang piezometer okay difference in h so 4.6 daw 4.6 feet and then yung length length uh, l so as you can see ay horizontal distance sya, horizontal so hindi pa ito yon ay horizontal distance And 120 feet, yung alpha or the degree of inclination ng ating impermeable layer ay ilan daw? 14 degree. 14 degrees. Okay. And K, the coefficient of uh, permeability or hydraulic conductivity ay 0.0016 feet per second. Okay. Then consider 1 feet width. Ganun din sa kanina consider ulit yung 1 feet width. Ito yung ating uh, side view. So, consider ulit yung 1 feet width. Ito. Ito yung 1 feet. Okay. 1 feet width. Okay. And, uh, ano pa? Ano pa ang condition? So, wala na. So, lagay lang natin yung mga values niyan. And, proceed to question A. Calculate the hydraulic gradient in percent. Okay, sinabi in percent. So, we need to multiply it by 100. No? Para maging percent. Okay. So, H over L lang. Yung hydraulic gradient. Yung H is the difference in head between 1 point to the second point. So, ito yon. So, yun yung ating H. And over L, the distance traveled by the water. Okay. So, yung L na ba? So, hindi. Ito. Yung distance nito. Kung ano doon. Yan. So, okay, hanggang doon. Yan. Okay. Makukuha natin yung land na yan using trigonometry. Ano? So, yan. Hydraulic gradient. Ito. So, H over L over cosine ng alpha. So, yung L over cosine ng alpha, yan na yung hype, yan na yung dadaluyan ng ating tubig. Ayan na. Yan yung nandito. Ito. Ito. So, ito yan. Ayan. Ito yung L over cosine ng alpha. Okay. Yan yung dadaluyan ng tubig. And then, yung H ay ito. Difference in head. So, H over L over cosine ng alpha. Ito yun. Okay. The hydraulic gradient is equivalent to H over L over cosine ng alpha. So, nasa lecture din natin ito. Okay. So, substitution lang. So, yung H natin difference in head is 4.6 and uh, yung L is 120 over cosine ng 14. So, ang hydraulic gradient natin ay is equivalent to 0.03719. And, sinabi sa question is in percent. So, multiply lang natin ito ng 100. So, 3.719 uh, percent yung ating hydraulic gradient. Next question is uh, letter B calculate for the flow of water per pit with a uh, per pit with in cubic feet uh, per hour okay sa kada isang feet na width na lapad uh, gaano daw kadami yung tubig na nadidisturge doon dito okay calculate the flow of water per feet uh, width in cubic feet per hour okay So using Darcy's law so K ya again tayo, K K K so ito ayun oh uh, the flow of water is equivalent to K I A hydraulic gradient uh, uh hydraulic conductivity times hydraulic gradient times the cross-sectional area desired. okay so yung K ay given given. Yung I, ayun, yung 0.03719. Ayun. So, hindi yung percent ang gagamitin natin sa formula ha. Dapat decimal. Okay. So, yan And yung ating area is, uh, bakit h cosine alpha times 1? Ito yon So, yung area nya, ito yung, uh, ito, di ba, ito yung uh, h na, ha? tong edge na 'yan ay vertical 'yan kaya lang ang daloy ng tubig is papunta doon uh, inclined at a angle alpha ngayon dapat perpendicular dyan. perpendicular so ito 'yon ito dapat yung ating uh, thickness okay so alpha ito alpha and then uh Uh, cosine of alpha is h over ito. Okay? Kaya ang nangyari is uh, yung ginamit na na thickness is uh, ito. h cosine ng alpha. Ito yung pinaka thickness. Then multiply ng 1 kasi ang tanong per unit width. Okay? 1. 1. Okay. Then, substitution, para makuha yung area, cosine 14 degree times 1. Okay, so 3.396 square feet. Square feet yung area. So, substitution lang dun sa kia. Kia, K-I-A. Ayan. So, calculator. So, ang magiging sagot dyan is 2.02078 times 10 raised to negative 4 cubic feet per second. Okay. But ang tanong is eh dapat daw in cubic feet per hour. So multiply again sa 3600 seconds per hour. Okay, cancel yung second, matitira yung hour. Ang sagot ay 0.7275 cubic feet per hour. The last question for this uh, uh problem is calculate the total amount, total na siya, total amount of water amount of water percolated per day per pit width in cubic feet. So, volume. Total amount amount of water percolated. Volume. Gaano daw kadami? Gaano yung dami? Ano yung volume ng tubig? Okay? Sa, in ano daw? Per day. Volume percolated sa isang araw. Okay? So, Napakadali. Multiply lang natin itong discharge. Since yan yung discharge, uh, multiply lang natin ng isang araw ay since ito ay hour so 24 hour 24 hours in one day so multiply lang natin makukuha na natin yung volume percolated so 17.46 cubic feet okay and next uh, problem is si uh, si board may 2003 siya so So, consider the stratified soil deposit uh, shown in figure 3.19. Okay, where the hydraulic gradient is I equivalent is equals to I1, I2, I3. Magkakaparehas ang hydraulic gradient nyan. Okay, then the quantity of flow in its layer is added to make the flow Q. Total flow Q. Okay, bawat... Uh, soil dyan ay may dumadaloy. May dumadaloy na tubig. Okay? Magkakaiba. Stratified soil, magkakaiba. Um, soil 1, soil 2, soil 3. So, dahil magkakaiba ang soil yan, ay uh, magkakaiba din yung ating coefficient of permeability niyan. Magkakaiba yung uh, ability ng bawat soil na yan to, uh, for the water to flow on it. Okay? on the specific soil. And uh, direction of flow natin is uh, so you can see in the figure ano parallel. Okay? Parallel or uh, papunta dun. Parallel. Parallel saan? Doon sa ating uh, stratified soil. Okay? So Note that Darcy's equation, uh, velocity, is equals to Q and Q is equals to VA. Then KH1, KH2, KH3 are, are the coefficient of the permeability of the individual layers in the horizontal direction. Consider one unit width. Okay, again, consider ulit daw ang one unit width. Then derive the expression for the equivalent coefficient of permeability in the horizontal direction. So, ang tanong natin is uh, equivalent equivalent coefficient of permeability yan yung k ek, k sub x dun sa ating lecture ano equivalent perme, coefficient of permeability so may dalawang way para makuha yon depende sa daloy ng tubig kung normal normal dun sa normal flow or parallel flow so di, this time ay sa ating problem ay parallel flow parallel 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 pero pagka pag normal ay uh, yung tubig is nandito, pababa. So, normal sa ating uh, sa ating stratified layer. Stratified soil layer. Normal. So, pero ngayon ay uh, parallel siya. So, ang kailangan natin gamitin formula for the equivalent coefficient of permeability is kung parallel, so multiply, Ano? Ito. Ito yung formula. Okay. Yan. Okay? Yan yung formula. Nandun yan sa ating lecture. So, kailangan lang nating punan yung uh, mga, bal, ba, ba mga variable dyan. And, makukuha natin yung, uh, ko, makukuha natin yung equivalent coefficient of permeability. Okay? So, yan. So, part A, consider one unit width perpendicular to the figure. So, Q is equals to Kia. Kia. Okay? Kia. So, yung Kia total flow natin, Kia equation, ah uh, yung K dapat ay uh, equivalent coefficient of permeability. Then, multiply natin ng hydraulic gradient I. Same naman yan. All throughout. Ano? And then, yung area natin, bakit 1 times H yung area? Kasi consider 1 unit length. Okay? 1 unit length. 1 unit length. Ito yun. Uh, naka side view ito. Naka side view. So, consider 1 unit. Ito yung 1 unit. Okay? Then, ito yung ating uh, cross section niya. no? Ayan. So, yung ating uh, h dyan, yung malaking h, ay summation ng lahat. Ito yon. H1, H2, plus H3. Okay? Ayan. And, uh, yun. So, since ganun yung equation, ay punan lang natin, ano. So, para makuha yung uh, coefficient of permeability in x direction, so parallel, so, lagay lang natin yan, ano? Okay, H1, times H1, nasa lecture natin, yung formula yan ah, uh, kasi dapat yan ay, ah, uh, K, equivalent, times yung total H, then equivalent saan, dun sa, ah, uh, K nung soil 1, 1, times H1, plus K nang soil, ah, uh, 2, times H2, plus K nang, uh, soil 3, plus Uh, times H3 and so on and so forth. So, ganun din. Equivalent lang din ito dun. Okay. And, and uh, yun. Ito yung ating equation. Derived equation for the coefficient of equivalent permeability. Equivalent coefficient of hydraulic conductivity. No. Yan. So, uh, next, uh, direction. So, yung part B naman ay ito na. If there are four layers, okay, sinabi four layers, three meter thick each, ay okay, magkaka, yung, ito daw yung mga thickness niyan, ng bawat layer ay uh, three meters each. And KH1 is 2 times 10 raised to negative 3. KH2 is, ito yung coefficient of permeability natin ng bawat soil. So KH1, yung soil 1. KH2, yun yung soil 2. KH3, yun yung soil 3. And KH4, yun yung soil 4. Okay, determine the equivalent coefficient of permeability in the horizontal direction. Okay, so gamit na gamit pa rin yung ating equation na ito. Ito yan yan, gamit na gamit yan so, pupunan lang natin yan kasi yun ang tanong eh yung equivalent coefficient of permeability in the x direction or parallel flow so, parallel flow so kh1 times h1 kh2 plus h2 so, kada ano ito yung sa soil 1 soil 1, ito yung sa soil 2, and soil 3, and sa so soil 4. Okay? So, 1 over H, yun yung total H natin. Okay, yung 1 over H na yan, yun yung total H. Nasaan yun? Total thickness. Total thickness ng ating layer. Ito. Ito. Yan. Yan yung total H2. So, H1 plus H2 plus H3 ang H4 plus H4 ang mangyayari. Okay, so 3 meter each, so magig ang mangyayari doon is 3 times 4, kaya, kaya naging 12 ito, kaya naging 12, 3 times 4, so conversion lang, kaya ito times ng 100, so sa centimeter, kinonvert ng centimeter, okay, and then yung kh1 given, given, times h1 na ng soil 1 yung thickness ng soil 1 thickness ng soil 1 is ito ayun so in indicate na yan daw ay 3 meters also ito 3 meters din ano so convert ng centimeter times 100 so 3 300 kaya naging 300 yan ano? kaya naging 300 So, ganun din dito, 300, 300, 300. Kasi nga, ay magkakaparehas sila ng thickness. Magkakaiba lang sila is yung K, value ng K. KH1, KH2, KH3, and KH4. Okay? Substitution and type lang sa calcium, makukuha na natin yung coefficient of permeability. Equivalent coefficient of permeability in the x-direction. Or kapag parallel flow? Okay? Kapag parallel flow. Kapag ka yung uh, normal flow, hindi nyo na pwedeng gamitin ito ha. Yan, hindi nyo na pwedeng gamitin yan. Okay? And next uh, na tanong is uh, ano pa ba tanong doon? So, determine the equivalent. yun lang. So, ano tong part 3 na ito? So, bonus na lang siguro to, no? Part 3 ay kinuha niya yung discharge. So, okay, yeah. Total discharge. And the coefficient of hydraulic conductivity is uh, H over L. H over L, yung total. So, yung H ay yung H natin is uh, difference in ano? Hydraulic conductivity 0.7. Iginibin ba ito? Okay, tingnan natin. So, hindi. So, hydraulic gradient H over L. So, H dyan, total H natin is uh, 12. 12, ano, total H. And then, yung length natin, so, hindi iginibin dito, dapat yung length natin ito eh. Okay. Yung distance natin traveled. So, hindi ginibin. So, yan. So, siguro ito ay dapat iginiben itong 0.7 na ito. Okay, 0.7. So, dapat H over yan. So, i So, iginiben dapat yan. Oh, 0.7. Uh, then, yung equivalent coefficient uh, permeability index direction, ito na yan. Okay. Then, yung area is the cross-sectional area. Okay, 3 times 4, 12 times 1 unit. ah, uh, uh, ito yun, no? 3 times 4, 12. Uh, times yung, kasi ito yun eh. 1, 2, 3, 4. So, kada, kada layer ay 3 meters. And, itong distance na to, yan yung 1. 1 unit length. Okay, yung, yung cross-sectional area, ito. So, ito ay 12 times 1. So, kaya ang uh, ating uh, area is 1,200. Okay. So, kinonvert lang yan sa cubic centimeter, ah, uh, square centimeter. Okay, and then the discharge is kia. K, coefficient of permeability, 8.025 times 10 raised negative 4 times I, hydraulic gradient, 0.7. And then the cross-sectional area, 1,200. So, magiging sagot is 0.674 cubic centimeter per second per centimeter width. So, sa kada centimeter width daw, yan yung magiging discharge. 0.674 cubic centimeter uh, per uh, discharge. Ano? Yan. Okay. So, check natin. So, dapat iginibin talaga yun eh. Kasi yung ating hydraulic gradient is total ah uh, H over L. Yung L is the distance traveled by the uh, water to big. Eh, wala. Wala yung L. Oh. Okay. Kasi nahanap natin. Ayun. Iginiben. Ito pala nasa taas. If I is 0.7. Yung pala yung sunod na tanong. Nakagiben. Ano? So, yun point uh, seven uh, giniben kahit wala yung L ay given naman yung ating I okay yon so next problem is three point nine figure three point twenty so ang figure natin is ito so merong tatlong soil sample and yung water supply ay nandito and tinetest yung ating flow of water dito sa tatlo soil A, soil B, and soil B. Soil C. Okay, rather. Then, constant head. Yung ating uh, test. Constant head. Hindi magbabago yung ating water water surface level. Okay. Yan. So, layers of soil in a tube. Tube down Hindi siya bilog. Tube. That is 100 mm by 100 mm. So, square square ano square uh yung cross section in cross section water supplied to maintain a constant head difference of 400 mm across the sample okay 400 mm across the sample okay con constant difference ayan oh constant head difference okay pag sinabing constant head difference difference nung dalawang water level okay and uh, 400 across the sample. The hydraulic conductivities of the soil in the direction of the flow through to, through them as follows. So given yung mga hydraulic conductivity ng bawat soil. Soil A, soil B, soil C. And also the porosity of each of the soils. Ano? Given then in percent siya. In percent. Now, question Letter A, calculate the equivalent K in centimeter per second. So, yan yung ating K equivalent. Okay? Kasi tatlo yan eh. Tatlo yung ating soil. Okay? Pag pinag... ah, uh, yung K equivalent, yung kombinasyon niyang tatlong soil na yan. Ano yung coefficient of permeability ng kombinasyon niyang tatlong yan? So, paano kunin yon? So, ang flow ng water, analyze muna natin kung parallel parallel dun sa ating uh, soil sample or normal. So, as you can see, normal ano, normal. Normal. So, ang ating formula kapag normal nang uh, equivalent pagkuha ng equivalent coefficient of permeability is this. Yan. H over K EQ is equal to the summation of H over K ng cell 1 plus H over K ng cell 2 plus H over K ng cell 3 and so on. Kapag uh, ah, uh, normal flow, ano? So, ito ay mali, ano? Normal flow tayo, hindi siya parallel flow. Okay? As you can see, ano? Kasi pag parallel, multiply yan. Multiply mo yan hindi siya oh hindi siya divide okay mo multiply yan pag parallel flow okay so to find the equivalent coefficient of permeability use this formula so yung 500 yan yung total total thickness nung ating uh, total thickness nung ating soil sample so ito ba so hindi ito ito dapat okay So 150 plus 150 plus 200. Kaya 500 siya. Okay? 500 siya. Over Keq. Ah, uh, yan yung ating coefficient of equivalent coefficient of permeability. Yan yung ating hinahanap. And then summation ng ating H over K ng bawat soil. Okay? So yung H1, so dito tayo tumingin sa soil 1. So 150 150 over K1. So, yung K1, K, ito yon K1, ito yon Yung soil A. So, 1 times 10 raised to negative 2. So, kaya 10 raised to negative 2 yan. Ano? 10 raised, over 10 raised to negative 2. Ganun din naman. 1 times 10 raised to negative 2. Same lang yan dun sa ating 10 raised to negative 2. Okay? Plus, yung H over K ng soil B. So, nasan ba ang soil B? Ayan, o, no, soil B. So, yung H niya, yung uh, H niya is 150. 150 mm over yung ating uh, K. K ng soil B. Which is equivalent to, ayan, 3 times 10 raised to negative 3 cm per second. Okay? Okay, so, kaya yan o. Oh and plus uh, to yung H yung, yung thickness nung ating uh, soil B which is 200 200 over coefficient of permeability nung soil B uh, C so yun so makukuha na natin yung ating coefficient of permeability equivalent ito yan ito na lang yung unknown eh so calculate na lang okay. the answer will be 0.001057 cm per second. Yan yung ating equivalent coefficient of permeability nung tatlong soil. Okay? So, ito ay hindi parallel flow. Normal flow sya. Normal flow. So, mali, yung, mali ito. Okay. Uh, letter B. So, calculate. Ang tanong sa letter B is calculate the rate of water supply in cubic. So, ito yung pag sinabing rate of water supply, yan yung ating Q. Okay, discharge. Okay, discharge siya. So, to find the discharge using Darcy's law. So, KIA, KIA. Q is equals to KIA. Okay? And yung K, yung gagamitin natin, syempre, yung K equivalent. Equivalent coefficient to permeability. Okay, nakuha na. Check si K. Yung I, hydraulic gradient H over L. Hydraulic gradient H over L. So, nasan dyan yung H? Yung difference in head na 400 mm over the total length travel. Eto yon. Okay? Yan. So, summation lang yan. So kaya 400 over 500 ang nangyari sa hydraulic gradient. Okay? Difference in the water head uh over the total length travel which is uh, 500. Okay? The hydraulic gradient is equivalent to 0.8. Okay? Then yung area area kasi kia eh, yung K at I ay okay na. Yung area naman is the cross-sectional area nito. So naka-side view tayo. Yung cross-sectional area niya is 'yan. Square daw, square. Square. Square daw siya at ang kanyang kanyang uh, section ay ah uh, 100 by 100 mm. So 'yan. So 'yun yung area, cross-sectional area. Ano? So 100 by 100 mm. 100 by 100 mm. Okay, ito 'yung area natin, 'yan, cross-sectional area. 'Yun 'yung dadaanan ng tubig. Okay? And Ayun, bakit 10 by 10? Eh naka-centimeter. Kinonvert lang 'yung mm sa centimeter, ano? 100 mm is equivalent to 10 uh, cm. Okay? Kasi ang target value natin is in cubic centimeter. So, dapat. Naka-centimeter tayo. Conversion lang. Then, uh, type lang sa calculator. Makukuha natin yung value na 0.08456 cubic centimeter per second. Then, conversion lang. Multiply again sa 3600 seconds. The answer will be 304.4 uh, cubic centimeter per hour. Okay? So, yun. Yun yung ating uh, sagot sa mga tano tanong, ano? So, may tanong pa ba? Letter C, calculate the seepage velocity. So, pag sinabing seepage velocity, ito yung velocity sub S, okay? So, average velocity over N yan, porosity. Be average velocity over porosity N. Okay, given yung porosity natin in each, in every soil, ano, soil A, soil B, soil C, given yung porosity. So, so, yung average, ah, uh, so, yung ating, ah, uh, yan, ito yun. Ito nga yung ngayon, ito yung sinulit kong formula, average velocity. So, para makuha yung average velocity, kunin natin dun sa average discharge. Okay? Average discharge. So, yung ah, uh, kailangan nating i-divide dun sa ating cross-sectional area yung discharge na nakuha para makuha yung average velocity. And the average velocity is equivalent to 0.08456 meter per second. Okay? And uh, bakit 0.20 ito ang ginamit na porosity? Dahil average nga tayo eh, ano? Seepage. So, ibig sabihin ay average natin itong Uh, 25, 32, and 22. Okay? 25, 32, and 22. Average nun. Ano? Average nun. Okay. Yan yung porosity natin. And, uh, kaya naging 0.22. Ano? 0.22. 25. 25. below at true soil C sorry ano So, sa soil silang. Soil silang. So, sa soil silang. Iba't iba kasi yung velocity niyan. Dito sa A, at dito sa B, at dito sa C. So, sa soil silang. So, yung tanong natin. So, naka-indicate ano. at uh, true soil C. So, yung porosity na gagamitin, 22. 22 kaya naging 0.22. So, pero yung average velocity niya is the same same lang yan ano the same lang din doon sa ating average uh, velocity doon sa ating ano din mag-iiba lang yung seepage velocity in every soil layer dahil magkakaiba sila ng porosity okay next ah, uh, question is ah, uh, uh, pr next problem is problem 3.10 okay Given the stratified soil shown in figure 3.21. So ito 'yon. Okay, given. So may may parallel, may normal flow at may parallel flow, may normal flow. Okay, depende sa kasanong ating uh, mga soil sample specimen ano? So constant head test pa din ito. Constant head test. Okay, the properties of its soil are as follows. So, given yung K, mga K, yung mga coefficient of permeability ng bawat soil given. And the thickness, uh, H, wa, H, yung total H, ay 1.2 meter. So, sa figure natin, yung H ay, ayun, yung thickness. Thickness ng ating uh, soil specimen. Then, yung... Uh, H3, H4, H5. So, nandito. Thickness naman itong, uh, ito, nitong soil 3, soil 4, at soil 5. Thickness niyan. Okay. Ayan. So, uh, yung length naman, length, so yung L1 is, ayun, oh, so, para dun sa soil 1, length nun. Okay? L1, which is equivalent to 0.8. Then, L3, oh dito yon Okay? Then, L4, uh, L2, so, length for the second soil sample. And, the L6 is, ito na yan. For the soil number 6, yung sa huling-huli. Okay? So, determine the total flow per meter. Determine the total flow per meter. Okay, so ang total flow niya, discharge again is kia. Lagi yan. Kia. Yeah. Then, yung ating uh, k dyan, yan yung equivalent dapat. Then, yung h, hydraulic gradient, ito naman, cross-sectional area nung dadaanan ng tubig. Okay? So, ang diskarte pag ganito, so, uh, one way is, uh, hahatiin natin yung mga, yung pagdaloy ng tubig. Okay? Kasi ganyan eh. So, ang unang uh, way is, ito. Yan. So, yung tubig, yung discharge, yung unang discharge is ito. Dadaan dito. And yung padalawang discharge is dadaan naman dito sa sunod na leya Ayan, dito naman and yung patatlong discharge dadaan naman dito okay so yan hinati okay so ganito yung magiging itsura kapag inanalyze natin and inilagay natin yung ating mga given values no so 1.2 meter yung thickness 0.3 0.5 0.4 yung ating mga dimension okay yung uh, pag-analyze ng direction of flow is ganyan, to the right. To the right. And, ang uh, mangyayari dyan is, uh, papunta doon is, parallel flow ba o normal flow? So, parallel, ah, uh, normal flow siya. Normal flow. Okay? Normal flow. And, so, ah, uh, ganun din dito sa sunod na discharge pa uh, normal din normal flow and kapag normal flow ang ating uh, equation for the coefficient of permeability equivalent ay ganyan ganyan ha ganyan pag normal flow okay pag parallel ay iba so nandun sa lecture natin naka multiply multiply yan sa halip na divide ay multiply Okay? So, yan. So, ina-analyze pa lang natin. Yan. So, unang tanong is the, to the total discharge. So, KIA. Una unang kuhanin natin is the I, hydraulic gradient. Hydraulic gradient is the H. H natin is the head difference. Okay, yan yon. Ito, yan, H. So, given yan, Given yan, okay? Given yan, which is uh, 1.8. Yung ating head. Ayun, o, oh, given, o. Oh. Head, 1.8 meters. Given. Yung L is yung total length nung dadaluyan ng tubig. Total length nung dadaluyan ng tubig. So, uh, 0.8 plus 0.7 plus 1.5 plus 0.9. So, 3 point, uh, 3.9 yung dadaluyan ng tubig natin. Tama? Okay? Okay. Yan, L1, L2, ah, uh, L3. So 'yan yung ating uh, length. Ang uh, length natin yung dadaluyan ng tubig, no? Okay. Uh, determine the total flow, tama? Okay. So, bakit? Bakit dalwala at ah, tatlo lang? L, L1, L2, L3 lang. Ay, apat to. Dapat plus L4. Okay, so anyway, ginamit naman niya dito. So, 0.9. Okay? So, yan. So, L. So, 3.9 yung total na dadaluyan ng tubig. Total length na dadaanan ng tubig. So, H o A. Yun yung L natin. Yung H, yun yung difference the di head okay H over L ngayon. Okay. Yung H is 1.8 over 3.9. Then, we will come up with the value for the hydraulic gradient 0.4615. Hydraulic gradient. Yun na ba yung sagot? Hindi yan ang sagot. Dahil ang tinatanong sa atin is discharge. The total discharge. Okay. Ngayon, ay hindi pa natin makukuha. Dahil wala pa yung ating... Okay, yung yung I okay, na, nakuha na natin. Yung equivalent coefficient of permeability natin is wala pa. Okay, dahil normal flow ang uh, analysis natin, so ang equivalent uh, coefficient of permeability is ito yung formula. Okay? So yung ayan. Uh, Okay, so yung area naman dyan is the same lang yan, the same. The same, yun yung ating cross-sectional area. 0.3 yung ating, ano kasi? Uh, tanong dito naman 0.3. Yung H natin, uh, nasa na yun? H1.2, ano? 1.2 and yung area 1. So bakit naging 0.3 siya? Bakit 0.3 ang ginamit niya? Times 1. So for soil 1 lang siya. For soil 1 lang siya since magkakaiba kasi binahagi niya eh hinimay niya. So Q1. So Q1 pa lang pala tayo nga. Okay tama. So Q1 pa lang tayo so 0.3. 0.3 dito pa lang tayo sa Q1. Okay? Pero yung hydraulic gradient dyan is mag, uh, the same for all, ano? Magkakaparehas yung I nyan. Ang magkakaiba lang dyan is yung mga coefficient of permeability and also yung area. Okay? So, total flow natin. So, solving for Q1 muna. So, yung, yung hydraulic gradient I, kuha na natin yan nakuha na natin. Ito na lang, yung equivalent coefficient of permeability at discharge 1. So, nasan yon Nasan dun sa figure? Ito yon Ito yon Ano yung equivalent coefficient of permeability dito sa discharge 1? So, meron tayong uh, uh, yung dinaanan ng tubig dyan ay merong K1 K1 K2 K3 and K6 so yan yung apat na dinaanan ng tubig so yan yung ating uh, sa substitute doon sa ating formula ng pagkuha ng equation of uh, equivalent coefficient of permeability okay so apat okay kaya apat to okay. kaya apat ito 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 okay yan so yung h uh, dun sa una So, so, yung total, total thickness niya is 3.9. Ito yung sumation ng apat. Okay? Sumation ng apat. 0.8 plus 0.7 plus 1.5 plus 0.9. Yun kasi yung dadaanan eh. Okay? So, 3.9 yung ating total thickness nung dadaanan nung ano tubig 3.9 over uh, point uh, over yung maliliit na na ano, h1 over k1 plus h2 over k2 mga maliliit ito yon yung dinaanan yung apat na soil sample na dinaanan so yung unang h yung h nung ating unang sample na dinaanan is uh, a 0.8 you know 0.8 0.8 then yung uh, yung k niya is given so yung k1 na uh, given ano k1 6.25 6.25 kaya naging 0.8 over 6.25 ganun din dito okay ganun din dito okay yan. So, 0.7 at 5.75. Ganon din ang pagkuha, no? Then, plus 1.5 over 4.5 plus 0.9 over 3.6. 3.6. So, ganon. So, saan nakuha yan? Dito sa formula na to. Yan. Okay, so, yung total H, yun yung total thickness. And then, ito, summation ng mga maliliit na H over K. So, evaluating this uh, equation, so makukuha natin is 4.681 cubic uh, centimeter per hour. Yan yung equivalent uh, coefficient of permeability sa ating unang discharge sa Q1. Okay? So, substitute natin dito sa formula para makuha natin yung Q1. Okay? So, 0.04 0.04681 0.4615 ito yung ating equivalent coefficient of permeability. Ito na yon And then, yung I, yung I natin ay ito, 0.4615, hydraulic gradient. So, ito yun, o. Oh. Yun. 4.615. Yan yun. Okay? And then, yung 0.3, 0.3, ay ito na yung area. Yung area nung dinaanan nung discharge 1. Ano yung area na dinaanan nung discharge 1? Eto. Ayun. Itong area nito. Tapos, meron ditong 1 meter, ah, uh, 1 unit width. Ito yon Ito yon Yan yung dinaanan nya. So, kaya 0.3 times 1 is 0.3. So, ang mangyayari ay ang mangyayari ay yung discharge 1 is uh, ito. Ang um, discharge 1. Kaya lang ang tanong is total flow total flow. So kailangan pa nating kunin yung yung natitirang dalawang discharge pa. Yung Q2, Q2 and Q sub 3. Kasi hinimay natin eh sa tatlo. Hinimay natin sa tatlo. Ganun yung pagka-analyze natin. So kunin din natin yung Q2. Q2 is uh again, uh yung hydraulic conductivity same, same siya. Same and then yung area 2, area 2 natin is gaano ba yung thickness nya? So nandito na siya. So 0.2. 0.2. Ah, 0.5. 0.5 yung cross section, ito 0.5 tapos 1 unit. Ito yung area. Okay. So yun yung area 2. Area 2. Okay, area 2. So kaya naging 0.5 times 1. So 0.5 square meter 'yan. And then yung coefficient of equivalent coefficient of permeability at discharge 2 kaya K2 equivalent equation equivalent 'yan. So ganito ulit yung ating formula. So H total H total H over K equivalent times yung H over a uh, uh, is equivalent to summation of the yung maliliit na h over k ano you know? ito ito ulit yung formula yan okay yan <coughs> so yung 3.9 yun pa din yung total thickness and yung uh, mga nasa babang yan yan yung h over k1 h over k2 h over k3 h, h over k4 so sa q2 ang dinaanan sa Q2 ang dinaanan ay ito. Q2. Sa Q2 ang dinaanan, ito yung Q2 natin eh. Yan. Papunta doon. So, apat uli. K1, K2, K4, and K6. K6 siya. Yeah. So, so uh, H, so 0.8 over K1 plus 0.7 over k2 plus 1.5 over k4 plus 0.9 over k6 so yun yung mga nasa ilalim nito ayun o yan sa q2 q2 yan 0.8 0.7 1.5 0.9 ayun ito yung uh, 0.8 ayun yung h uh, 1 h1 Then, divide yung K1. K1 ba yun? 6.25, given yan eh. Ito yung mga H over K. Yung dinaanan lang ng tubig ha. Dinaanan lang ng tubig. Okay? So, dinaanan ng tubig, yun. At discharge 2 ha. At discharge 2. So, baka may makita ko, K3 ang ginamit. Eh, dito lang naman dumaan. So, K4 lang. Okay? Then, K6, yun. Same lang yan. <coughs> So, gaya nung pagkuha kanina nung uh, discharge 1, ay pag nakuha natin yung equivalent coefficient of permeability dito at discharge 2, do, direct substitution lang sa formula na to. Okay? So, nakuha na natin yan using this equation, using this uh, term. And 5.272, then convert lang natin in meter per hour. And then yung area, area sub 2 ay <coughs> Ito. So, sa figure ay per meter, per, per unit width dyan, ano? Kaya naka-time sa 1. So, discharge to, tingin. Discharge to, dito dumaan. Dito dumaan. Ang thickness nito is 0.5. eto, 0.5. And then, per unit width. 1 to. Okay. Dito dumaan. Okay, discharge to lang yung dumaan. Dyan. So, kanina, may duma dito naman ay dumaan yung discharge 1, Q1. And dito naman, yung sunod na hahanapin is yung discharge 3. Discharge 3. Okay? Right? And, <coughs> so, yung discharge 2, ito yung sagot. 0.01217 cubic meter per hour. Okay? Ayan. So, yun na ba yung sagot sa tanong? Total flow yung tanong sa atin. So, ibig sabihin ay lahat ng dumaloy na tubig doon sa ating uh, all throughout the cross-sectional area. Okay? So, kailangan kunin pa natin yung Q sub 3. Nasaan yung Q sub 3 na yun? Yung Q sub 3 na yun ay yung nasa baba. Ayan. Ito. Kasi ito okay na. Ito okay na. So, yung Q sub 3 naman. So, again, parallel flow ba siya o normal flow? Normal flow. So, paano malalamang normal flow? You know? Parallel, ah, normal, normal, normal. Okay. So, anong pagkakaiba niya sa parallel flow? Ay, ah? pagka parallel flow, nan, ah, uh, ganito yung ating uh, ah, uh, layer, magkakaiba. Magkakaiba. And then, yung daloy ng tubig is papunta doon papuntunan. May okay, parallel flow. Parang wala siyang intersection Unlike this, may mag intersection doon. And mag intersection ang normal doon. Okay? Kaya normal flow. And the, again, the equation for the, the formula to find the equivalent uh, coefficient of permeability if the flow is normal is ganito. And pinapaulit-ulit -ulit natin kasi yan ay gamit na gamit. Okay? Right? Yan. So, balik tayo. Kunin natin yung uh, Q3. Yun yung dumaloy saan? Sa part na ito. Sa part na yan. Yun. Yan. Ano yung discharge dyan sa part na yan? And then yung area na dinaanan yan is ito ulit. So, 0.4. This time is 0.4. Ayun. 0.4 yung thickness and then yung length is 1 1 1 unit width okay so yan kunin muna natin yung hydraulic gradient i is also the same hindi naman babago yan i okay yung i ay iisa nakuha na natin yung kanina no and ang target value natin is Q3 but before uh finding q3 is uh, we have to find the uh k or k k sub 3 equivalent or the equivalent uh, coefficient of permeability of the discharge 3 okay yan so using the formula to find the equivalent coefficient of permeability so ganyan mangyayari ito yung h total h total thickness pa din siya so l1 l2 l3 l4 yan 3.9 Okay, ito naman yung uh, kung ano yung mga dinaanang soil. So, ang dinaanang soil is yung, pakita natin. Dinaanang soil nung discharge 1 is itong soil 1 na may K1. K1. And itong soil 2 na may K2. Ito namang soil 3 uh, na may K5. K5. And ito naman may K6. So, itong k1, k2, k5, k6, yan yung dinaanan ng ating uh, soil. Ah, ng ating tubig. So, ang yun ang gagamitin natin. Yan o. No? Yan. Yun ang gagamitin natin mga k. Doon sa h over k. No? h over k. So, kaya naging ganyan yan o. So, yung 0.8, that is the thickness ng ating soil 1. 0.8 over yung k1. Tapos ito naman yung H2 over yung K2. And uh, H3 over yung K5, I think. K5 yata yung K5. K5. Okay, tama. K5. Ito. Ito. K5. And alin pa? Yung K6. K6 uh, 0.9 over yung K6 0.9 over yung K6 Ito Ayan so Parang nangyari dyan is uh, equivalent, ito yung total H total thickness over H1 over yung K nung soil 1 na yon plus H2 over K nung soil 2 na yon and so on and so forth Ayan Then, makukuha natin yung coefficient of uh, uh, equivalent uh, coefficient of permeability at discharge 3. Okay, yung subscript na 3 at discharge 3 siya. Ha? Okay. So, 5.7035 uh, cm per hour. Yan yung coefficient of permeability equivalent at discharge 3. Okay. So, yung ating area, So, yung discharge train natin ay saan dumaan? Saan dumaan? Dito. Dito sa layer na to. And yung thickness nya is 0.4. So, cross-sectional area nya. So, ito ay per 1 unit width. So, area nya is ito. So, 0.4. 0.4 times 1. 0.4 times 1. Yung ating area. Okay. Okay. 0.4 times 1. So 0.4 lang. Okay. So substitution, kia, k ito yung equivalent ko piecewise permeability, ito na. yan. and then itong hydraulic conductivity, ah gradient, hydraulic gradient. Ah, uh, yun yung nakuha natin kanina. So 0.4615 and ito naman yung ating area 3. Yung area na kung saan dumaan yung ating discharge 3. So 0.4 square meter yan. So, magiging sagot yan is 0.010529 cubic meter per hour. So, yun na ba yung sagot? So, hindi pa. Kasi ang tanong sa letter A ay total discharge. Determine the total flow. Determine the total flow. When we say the total flow, so, summation ng lahat ng discharge na to. Summation of Q1, Q2, Q3. Ayan. So, yun yung total flow natin. Ano? So, kaya pinag plus plus niya. Ano? Ayan. So, ito yung ating total flow. So, summation ng Q1, Q2, and Q3. And that is equivalent to 0.029179 cubic meter per hour. Okay. And next question for this problem is determine the equivalent coefficient of permeability. So, coefficient of permeability nung lahat. Tama? Nung lahat. Okay? So, equivalent coefficient of permeability nung lahat. Dito. Nung lahat ng soil. Yan, lahat ng yan. So, using the Darcy's law. So, Very simple lang. Substitute nyo lang to doon sa Q. And then, ito yung hinahanap natin. And yung I hydraulic gradient is the same. 0.4615. And then, yung area, yan na yung total area, which is 1.2 times 1. By, no, 1.2. Ayan no oh. Total thickness, 1.2. Okay. Ito na yung ating area. yan Total eh. So, equivalent hydraulic gradient of the total system is equivalent to this. So, ang equi ang uh, unknown na lang is uh, equivalent coefficient of uh, permeability of the total system. So, magiging sagot dyan is 0.05269 uh, meter per hour. Okay, and uh, convert lang sa centimeter per hour is Uh, magiging 5.269 cm per hour. Yan yung coefficient of permeability equivalent. Or the equivalent coefficient of permeability of the total system. Okay? O, or the all layers, for all layers. Okay? So, uh, next problem is a 3.1. So, a canal, okay na, a canal is cut into a soil with a strat, a stratigraphy shown in figure 3.2. So, ganyan daw. So, merong ginawang kanal, trapezoidal siya, as you can see. And yung kanyang total depth is 3 meters. Ano? So, assume the flow takes place laterally and vertically. So, dahil dyan sa kanal na yan, meron tayong mga iba't ibang layer ng uh, soil. So, magpo-flow dyan yung ating uh, tubig. Tama? Kasi yan ay uh, since may given na coefficient of permeability, so, yung ating uh, mga soil layer dyan is permeable layer. Ano? Permeable layer. And, uh, assume flow takes place laterally. Okay? So, dito ay may magpo-flow na lateral, laterally, laterally and uh also may may vertical din laterally normally and, and dito din vertical din yung flow natin okay so yan and uh vertically yan. through sides and up the canal and uh, vertically below the canal okay okay the values of k and is equals to kx and kc so yung yung uh, coefficient of permeability in the x direction and in the z direction is the same lang the same lang okay so first question what is the equivalent uh, permeability in the horizontal direction through the sides of the canal so yung sides natin ay ito yan, Sides. So, ang flow ng tubig dyan is uh, sinabi na uh, determine daw the equivalent permeability in the horizontal direction. Horizontal direction through the sides of the canal. Okay? So, ang flow ng tubig is papunta doon. Horizontal. So, parallel flow ang mangyayari dyan. Parallel flow. So, paano natin isosolve yun? So, ganito ang mangyayari. Yan. So, gamit ulit yung ating formula in uh, determining the equivalent coefficient of permeability in the x direction uh, as, as the flow of water parallel to the layer of the uh, stratified soil. Okay, so pag-parallel, multiply. Okay, pag-parallel, multiply. Okay yung equivalent times uh times natin doon h. So ito yung uh, kung kung kanina ay h h1 over k uh, h over k so ngayon naman ay h times k pag parallel ha pag parallel parallel direction. Okay so so the coefficient of equivalent uh, permeability so tatlo lang tatlo lang yung lumapat doon sa sides ng ating kanal. So, tatlo. Ito. Ito, ito, at ito. Okay? So, parallel. So, so ating formula is 1 over HO. Yung HO, yan yung total thickness ng ating uh, layer na dinaluyan. Okay, ito lang. Ang ganda lang. So, may 0.5 na given. 0.5 meter. So, ang total ni dinaluyan is uh, one, plus 1.5 plus 0.5. Ito yung total thickness. Na dinalo yan. Nung sa sides ha. Nitong sides ng ating kanal. Okay. Kaya nangyari din sa sides. Anong na yan. Is yung HI. 3. Tama. 1. Plus 1.5. Is 2.5. Plus yung 0.5 dito. So 3. Kaya naging 3 Okay? And then, yung Z, Z1, K1 at plus Z2, K2 plus Z3, K3 and so on. So, kapag parallel to, ganito ang form. Ah, oo, tama. parallel. Ganyan yung formula. Ha? Okay? So, uh, yung Z1, yung Z1 natin is ito. Ayan. Okay, Z1. So, uh, yung Z1 natin is 1 1 times yung ating coefficient of permeability given. 2.3 times 10 raised to negative 5. Ayun. Ayan o. Kaya ito yung naging value. Okay. For the next layer, so 1.5 yung ating Z. Ayan. So you can see. And ito yung Z2. Ayan. And ito naman yung K2. Ayan. So substitute natin. Pag ma-multiply natin yan, 1.5 times uh, eto 5 times 2 5.2 times 10 raised to negative 6 then the next layer na dinalo yan is ito itong layer na ito which is 0.5 yung thickness and yung coefficient of permeability is 2 times 10 raised to negative 6 so h so 0.5 times 2 times 10 raised to negative 6 okay, kaya naging ganito 0.5 times uh, the quantity of 2 times 10 raised to negative 6 for the third layer yan for the third layer ng ating stratified soil layer okay so the coefficient of equivalent perme of permeability in the x direction uh, ay eto ang naging sagot so 10.6 times 10 raised to negative 6, centimeter per second. Kaso ang ating target bari value is in centimeter per day. So binanggit yata, binanggit dito sa ating problem ano? centimeter per day. So we have to convert the the resulting uh, answer uh into centimeter per day. Okay? Yan, convert lang natin ito. centimeter per second to centimeter per day. Ayan. So next question is equivalent permeability in vertical direction through the sides of the canal. Through the sides of the canal. Okay. So ganun din kaya lang ang formula is uh, for the normal flow. Kung ito, itong formula kasing to kanina, itong una, is for the parallel flow, yan. Parallel flow. Ito naman, uh, kasi kitang-kita natin dito sa ating uh, figure, kasi ang tanong is dito. Ano daw yung coefficient of permeability? So, yung daloy ng tubig, yung flow ng tubig, is pababa. So, vertical. Nagkaroon ng normal or 90 degree flow, ano? yan So, yung, yung dinaan ng uh, soil is tatlo again. Itong soil na ito, soil na ito, at soil na ito. With the uh, different corresponding coefficient of permeability. Yan. And, uh, substitution lang dun sa ating formula. And yung ating take yung H. So, ano ba yung dinaanan niya? Ano ba yung dinaanan niya? Ano ba itong H sa buo natin? Ang magiging eighth box natin dyan is yung nasa baba yung uh equipment vertical. So sa sides pala siya, no? So sabi. So yung sa baba at the bottom pa is mamaya pa at the bottom. So sa sides pa din siya. So yung letter B nating tanong. So dito pa din. Dito pa din. So so sabi sa problem ay uh yung flow ng ating uh, tubig is pwedeng paganoon at paganoon. So, okay na yung pagano natin, nakuha na natin. Yung equivalent of uh, equivalent uh, coefficient of permeability uh, in the x direction na. Ano? So, this time in the z direction naman yung mga papunta din, ano? So, tatlo lang din. Tatlo din. Okay? Tatlong soil lang din yung dinaanan ng vertical. So, but this time, yung formula lang gagamitin natin is yung over Z over K. Ito yun. Mga ganyan. Okay? So, yung total H, so, yun pa din. Total H, so, yan, nakikita yung 1 plus 1.5 plus yung kapiranggot na 0.5 meters. So, 3 meters. Okay? 3 meters. Yung thickness na natin. Then, yung Z1 over K1, okay, so, this time ay parehas pa din, kaya lang ay nakadiba, iba nga lang yung formula. Okay? sa halip na naka-multiply yan J1 kay naka-multiply ito ay naka-anisa naka-divide okay okay kasi makikita nyo, diba? ba ito siya. Oh. ito naka-multiply ito naka-divide okay ngayon so, so pag parallel ay naka-multiply ito naka-multiply kapag uh, horizontal uh, normal ay naka-divide Okay, yun lang ang tanaw. ko So, substitution lang nung ating given values. So, makukuha natin yung coefficient of, uh, equivalent coefficient of permeability in the z-direction on the sides of the canal. Okay, so yung uh, k, yung 1, so sa soil 1 natin, so 1 meter, ayun, kita nyo na sa taas. And then yung k, 2.3 times 10 raised to negative 5. Kaya ganyan yun, no? Then, next layer is yung 1.5. 1.5. And then, yung k niya is 5.2 times 10 raised to negative 6. Substitute lang dito. Substitute dito. So, magiging ganito. 1.5 over 5.2 times 10 raised to negative 6. And then, saan pa dumaan yung tubig? Vertically. Vertically. So, dito sa part na to. Okay, and yung ating uh, thickness dyan is only 0.5 lang, ano? 0.5, and then yung ating K is 2 times 10 raised to negative 6. So, 0.5 over, ito yun. Kaya naging ganyan. 0.5 over 2 times uh, 10 raised to negative 6. So, kuha natin yung ating KZ, uh, coefficient of equivalent, uh, equivalent coefficient of permeability in the direction of the uh, sides of the canal which is equivalent to 0.445824 cm per day hmm. next uh, question is the equivalent permeability in the vertical direction through the bottom bottom of the canal so as you can see in the figure so ang flow ng tubig is pababa So, vertical. So, mangyayari dyan ay, ano, parallel ba o, parallel ba o normal flow? So, normal flow siya. Normal flow. Normal flow. So, and yung formula po de normal flow is same with the uh, formula na ginamit natin sa question letter B. Okay? So, Ayan. So, equivalent permeability in vertical direction through the bottom of the canal. So, 1.5. So, yung ating uh, total H. HO. So, ito. Ito na. This time, ano? Itong length na to. Anong H na yan? So, so 1.2 plus 3 is 4.2. Okay. Uh, plus uh, 2. 6.2 okay 6.2 uh, minus 0.5 is uh, magiging 5.7 so ito na yung h natin ano yan and uh, then same uh, dun sa ating formula yung ginamit kanina sa question b kasi nga ay vertical flow siya or perpendicular or normal flow ay yan, so naka-divide yung ating Z at K. So yung X natin din yun, yung 5.7. 5.7. Then yung uh, Z over K. So yung Z1, nasan yung Z1? Ang Z1 is ito. Yan. So 2, point, uh, 2 minus 0.5 is uh, 1.5. 1.5 over itong 2 times 10 raised to negative 6. 1.5 over 2 times 10 raised to negative 6. So, tama yun, eh, no? So, next soil is the 1.2 thick uh, layer. Yung 1.2 over 0.3 times 10 raised to negative 6. Itong dalawa. Okay? Okay. So, yun o, 1.2 over 0.3 times 10 raised to negative 4. Okay. So, yun, negative 4 rin. Ito pala. So, nagka na, naduling. And last is yung last layer. So, itong uh, th thickness na may 3 thickness uh, 3 meter thick na layer and over 0.8 times 10 raised to negative 3 ayun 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 so 0.8 times 10 raised to negative 3. then uh, calculator lang input sa calc and lalabas yung sagot na 7.8 times 10 raised to negative 6 cm per second. okay and conversion lang As target variable natin, target value natin is centimeter per day. So ito yun na yung coefficient of, equivalent coefficient of permeability in the Z direction at the bottom of the canal. Okay? So yun, uh, so hanggang dun lang muna tayo and uh, next video is another problem solving regarding the the they blow up water through soils okay thank you